So itong ating general plan para sa ating DIY contactless hand washing station. So magsisimula tayo sa ating water pump. So yung water pump natin is ilulublob natin sa timba na may tubig and doon magre-release siya ng tubig. Pero para ma-power yon, kailangan muna natin dugtungan yung kanyang plug ng female plug. Na kung saan lalagyan natin ito ng wire and yung isang wire na is puputulin natin para maglagay tayo ng foot switch. Ito foot switch na to is yung magsisilbing switch natin para i-turn on and off ang ating water pump. And lahat ng ito is powered by 220 volts AC. So let's get started. Ngayon, gagawin muna natin is yung foot switch. So para doon, kailangan natin ng tactile switch na makita niya sa mga lumang appliances, scrap wood, and wires from old na extension. Para dito, kailangan din natin ng screwdriver and screws. So yung first step para doon is i-mount muna natin yung ating tactile switch dito sa scrap wood. Ngayon, makikita nyo, ito na yung pinaka-form ng ating foot switch. So, ito yung lever niya na kapag inapakan is magka-close yung contacts ng switch. Ngayon, dudugtungan na natin yung wires itong switch. Para doon, iputol tayo ng wire mula dun sa ating wire mula dun sa lumang extension cord. Makikita nyo, ito na yung ating finished product. So ngayon naman, gagawin na natin is i-connect na natin itong female plug dito sa ating wire. Ngayon, ito na yung ating finished product. Ngayon, ang gagawin na natin, kung makita nyo, ito yung ating female plug and meron siyang dalawang wire. Ngayon, puputol tayo dun sa isang wire. Dito natin ngayon i-connect yung ating switch. And para i-secure ulit lahat yun, gamit tayo ng electric tape. Ngayon, ito na yung ating finished product. Ilalagyan na natin ng hose itong ating water pump. Ngayon naman, lulublob na natin siya sa tubig. Ngayon, kailangan natin ng alambre para mag-put ito dito siya. Then after nun, i-secure natin ito gamit itong ating mga gardening wire.
So yung gagawin na natin ngayon is isasaksak na natin yung water pump dito sa ating ginawang female plug. And yung ating foot switch ay lalabas natin. Then, isasaksak na natin ito sa 220 volts AC or sa ating extension.